Parhay na aga, kumusta mga kaibigan, mga lods? Bali ito, pauwi pa ako sa amin sa Bicol. Update ko po kayo sa mga kalsada na ating dadaanan ngayon. Bali ito mga lods, mga kaibigan, nag-backdoor po ako. Dito po ako dumaan sa Tanay. Tapos diretso po ako rito. Nandito na po ako ngayon sa may bandang Pagsanahan. Dito po yan sa Laguna. Mas okay po kasi dumaan dito mga lods, mga kaibigan, kaysa po dun sa Halamba, San Pedro. Kasi alam naman po natin na kapag ganitong araw, matraffic. Pero dito po kasi kahit medyo malayo, ilang kilometro din po yung pagitan dun po sa Maharlika Highway. Pero mas gusto ko po rito kasi bukod po dun sa walang traffic, napakaganda pa po ng view. Siya nga po pala mga kaibigan, ngayon balik April 11, pag out po mga kaibigan, mga lads, dito na po, umuwi na po ako. Alas 7 po ng umaga ako umalis sa Intramuros, tapos dun po kasi yung trabaho ko. Tapos ngayon mag-aalas 10 na, bali alas 10 oras na rin po akong bumabiyahe. Pero nandito na po ako sa papunta po akong Luisiana sa Laguna. Ang labas po nito mga lods, mga kaibigan, ay Lucban, Quezon. Tapos pagdating nyo po ng Lucban, sunod po nyan, dadaan na po kayo ng Tayabas Bypass Road. Para paglabas nyo po yan, malapit na po kayo sa may Atimonan. Tapos yun nga po pala mga lods, titignan din po natin kung tapos na po yung kalsada, yung bypass road po ng Pagbilao, para malapit na po tayo makyat po ng Sigsag. Ito mga kaibigan, mga lods, talagang sobrang napakaganda po dumaan dito. Pero mag-iingat lang po talaga kayo rito kasi marami pong sigsag din po rito. Sobrang dami rin po rito mga paliko. Kung nag-enjoy kayo sa pagbabanking, ito po yung para sa inyo. Pero syempre mag-iingat lang po talaga. Pero kung sakali man po na mas gusto niyo pong dumaan dito, pero mga kaibigan, kung malapit lang po kayo sa may Marikina, Pasig, ako kasi mas nasanay na po talaga ako rito kasi gustong gusto ko po talaga dumaan dito kasi maganda po yung view. Tapos hindi po siya matraffic. Mas okay po rito kaysa makipagsiksikan po ako doon sa may Maharlika Highway ng Laguna. Kaya dito po ako sa backdoor, mas okay po yun. Itong motor po natin, di naman po ito pwede para sa expressway. Kaya talagang naghahanap po ako ng alternatibong ruta. Kaya ito mga lods, mga kaibigan, mas okay po rito. May isa pa po akong video kung saan po may in-upload po akong video dati mga kaibigan, mga lods. Dito po yan sa backdoor na biyahe, na kung saan pwede nyo po yun mapanood para po malaman po ninyo kung saan po yung mga dadaanan po ninyong bayan, kung saan po kayo mag-uumpisa at kung saan po kayo matatapos. Kaya mga kaibigan, mga lods, kung may pagkakataon po kayo, baka ma-search nyo po yun. Mas detalyado po kasi yun ng mga kalsada. Pero eto mga lods, mga kaibigan, sinasabi ko po sa inyo, napaganda po talaga dumaan dito. Pero syempre mag-iingat lang po talaga kasi may mga parte po na talagang sobrang paliko. Pero maayos at maganda naman po talagang kalsada rito. Wala pong lubak po rito. Tapos isa lang po talaga mga kaibigan, kung first time nyo pong dumaan dito, wag na wag po kayong dumaan po ng gabi. Pero syempre kung sanay na po kayo, ako kasi sanay na po ako rito, kahit gabi dumadaan na po ako rito. Kasi matatakot po kayo, napakadilim din po rito. May mga parteng madilim kapag talagang gabing-gabi na po talaga. Eto na mga kaibigan, nasa Lucban, Quezon na po tayo. Pag kumanan po kayo, dyan po yung papunta pong Lucban. Tapos eto, yung diretso, eto rin po yung Lucban bypass. Mas maganda po dumaan po rito para dire-diretso na po kayo. Di na po kayo dadaan ng bayan. Para pag dating nyo po dun sa kanto, sa unahan, kakaliwa na po kayo, papunta na po yun ng Tayabas. Sa mga gusto pong dumaan po rito, madali lang po itong i-waste tapos i-google map. Kaya madali pong masundan yung mga kalsada na dadaanan po ninyo. Pasensya na mga kaibigan, mga lods, bali hindi ko pala na-play yung video dun po sa dinaanan kong bypass road ng Pagbilao. Nandito na po ako sa may Plaridel, Quezon. Papunta na po akong Gumaca, Quezon. Eto mga lods, napakaganda na po ng dagat po rito. Napakaganda na po ng tanawin po rito. Yun nga po pala mga kaibigan, mga lods, napakaganda na po dumaan. Maayos na po yung kalsada po dun sa bypass road po ng Pagbilao. Pero hindi pa po siya natatapos talaga ng tuluyan. May one way pa po dun bago po magtulay. Pero kayang-kaya na po dumaan po dun ng mga 4 wheels. Hindi naman po yung malalaking mga sakyan. Mga ano pa lang, mga SUV na mga sasakyan, mga kotse. Pwede na pong dumaan dun. Maaari na po kayong dumaan dun para di na po kayo dumaan ng medyo matraffic na bayan po ng Pagbilao. Pasensya na, di ko po na-videoan kasi nga po di po pala nag-play. Pero eto mga lods, mga kaibigan, nandito na ako sa papasok ng pa ako ng Gumaca. Eto, may bagong ginagawang rebulto, dalawang malaking isda, kaliwaan, kabilaan po pala. Tapos eto yung inyo po makikita, napakagandang dagat, napakagandang tanawin po rito. Eto yung nakakapag-enjoy din po sa akin kapag ganitong naglo-long ride po ako ng Bicol.
yung magandang tanawin po ng dagat. Minsan dati nung dumaan ako rito kapag may bagyo, talagang yung alon po niyan umahampas po yan dito sa inyo sa kalsada. Kaya talagang grabe yung ma-experience ko rito, pero sobrang masaya ako kapag ganito po mga kaibigan na naglo-long ride. Uwi pa ako sa ating probinsya, sa ating mahal na mga magulang. Eto na mga kaibigan, yung papasok po ng Gumaka Bypass Road, kakanan po kayo rito para iwas po kayo sa traffic. Tapos medyo malubak na kalsada po ng Gumaka ng bayan. Eto mga lods, napakaganda po duman dito, kaso yung mga truck, ito po yung iniwasan nila kasi nga po sobrang tarik po yan. Yan nga po pala mga lods, mga kaibigan, may update po ako dun sa dinaan po natin sa Pagbilao. Okay naman po yung mga kalsada ron, may mga ginagawang parte lang po dun. Pasensya na, di ko po talaga na video, hindi po pala nag-play yun. Bago po makita ng bitong manok, may mga kalsada po ron na medyo may inuka. Tapos may mga parting lubak pa rin po dun sa Pagbilao. Tapos may mga kinayod na kalsada, tapos may mga biglang uka. Kaya mag-iingat lang po kayo ron sa may mga bandang tulay. Pero yung paakyat po ng sigsag, inayos na po nila yun. Yung sobrang lubak po dati, ngayon po ay naspalto po nila, kaya maganda na po dun dumaan ngayon. Inayos din po nila yung ibang kalsada po ron. Tapos yung mga signage, bali hinugasan po nila. Kitang kita na po kung mga paliko at mga signage po ng DPWH. May mga nakita po kasi ako ng mga empleyado po ng DPWH na hinugasan po yung mga traffic sign. Eto mga kaibigan, nandito na tayo sa may bandang Lopez. Ito po yung ginagawa nila na ilang taon na hindi pa rin po matapos-tapos. Kaya minsan nag one way kasi may kinakabit po silang mga gilder ba yun? Yung sa taas na nilalagay. Pero ngayon baka hindi nila gagawin kasi mahal na araw, uwian. Kaya talagang hindi na po siya magiging one way. Katulad po nito ngayon, parang may kinakabit. Kaya parang may nakikita akong traffic sa unahan. Pero mamaya tingnan po natin kung baka pagdating po ng mahal na araw, itigil po nila muna yung paggawa po rito kasi mahal na araw naman. Eto mga lods, may one way nga po kasi nga po may ginagawa. Pero kinat ko na po yun. Eto mga kaibigan, mga lods, yung kalsada po rito sa may Lopez, sa may ginagawa po rito, medyo malupak po yan. Nag-iingat lang po talaga kayo. Pero ngayon di naman po kasi maulan, kaya hindi po siya masyadong maglulubak, hindi po siya masyadong magpuputik. Sana ngayong mahal na araw na buhos yung mga uuwi, sana wala na yung muna mga one way rito. Eto mga lods, mga kaibigan, malalalim po yan, mga lupak po dito, mga sira-sirang kalsada po yan bago po lumabas ng Lopez, Quezon. Sigurado isa ito sa mahabang pila ng traffic na naman kasi ang lalaki namang uka, ang lalaki po ng lubak po rito, mga sirang-sira po talaga yung kalsada po rito sa may palabas po ng Lopez. Papasok na po kasi ako mga lods, mga kaibigan, ngayon ng Calawag, Quezon. Pero ito yung sitwasyon po ng kalsada po rito, talagang grabe, sirang-sira po yan. Pero mayroon na naman po rito medyo kapiraso na maganda-ganda pag nakalagpas na po kayo rito sa malubak po ng Lopez. Hindi ko po alam kung anong barangay po ito. Pero ito mga lods, palabas na po siya ng Calawag. Ito naman mga lods, mga kaibigan, pagpasok nyo na Calawag, Quezon, may mga ginagawa po ng mga kalsada po rito. Marami pong ginagawang kalsada po rito sa may Calawag, Quezon. Ito yan mga lods, oh, grabe. Pero malaking ginhawa naman ito kapag natapos. Siguradong tuloy-tuloy na po yung ating mga biyahe. Pero sa ngayon, tiis-tiis po muna tayo sa mga ginagawa po nilang kalsada. Kasi para rin naman po sa atin lahat ito, kapag natapos, magiging maayos na po yung ating mga biyahe. Mahaba mga kaibigan yung parting mga ginagawang kalsada po rito sa may Calawag, Quezon. Sobrang marami pong ginagawang kalsada po rito. Dito po kayo medyo matatraffic kapag nagpapag-go kasi minsan sinasara yung kabilang lane. Pero ngayon baka buksan po nila kapag araw na po talaga ng uwian. Kaya ayan mga lods, mga kaibigan, yung sitwasyon po rito sa may Calawag, Quezon, marami pong ginagawang kalsada, may mga parting malubak po talaga. Kaya talagang medyo magbabagal po lahat po rito. Pero may mga tapos na rin pong kalsada na pinapadaanan na katulad po nito. Marami na pong mga pinapadaanan na mga natapos na po nilang mga kalsada. Kaya ayan, medyo okay na rin po dumaan. Nagbibilis na rin po rito kapag pinapadaanan po sa mga naayos po nilang mga kalsada. Pero eto po yan sa may Calawag, Quezon, malapit na po ito sa may Petron, sa may terminal po ng Raymond. At dito mga kaibigan, mga lods, papasok po tayo ng bayan, hindi bayan, sa may terminal po ng Raymond. Tapos ng mga ibang bus company may terminal po dyan, may mga ginagawang kalsada pa po rito. Ayan mga lods, bali yung isang lane pinaluwag para maging 2 lanes kasi yung kabila inaayos po yan. Ayan, pero mukhang okay na daanan kasi may mga nakita ng pang tricycle na dumadaan.
Pero rito yung isang lane pinahinati po yan para madaanan po natin. Ayan na mga kaibigan, yung arko ba yan, Ribulto ng Calawag, Quezon. Sa tapat po yan ng Raymond Bus Terminal. Pero yung sa tapat po ng Raymond, ayan mga lods, kung nakikita nyo, sirang-sira po yan ang kalsada. Mag-ingat po kayo dyan, lalo na kung gabi po yung biyahe nyo. Baka bigla na lang po yung lalaga to, kawawa yung shock po ninyo. Dito mga kaibigan, yung hintuan, halos kalimitan ng mga bumabiyahe ng Bicol, Visayas, taas Mindanao, na dito po yung hintuan sa may Calawag, Quezon. Kasi halos medyo malayo na po ito sa ating biyahe. Ayan, medyo tapos na rin po yung ibang kalsada po rito. Pinapadaanan na yung mga natapos na kalsada mga lods, mga kaibigan. Kaya makakabilis-bilis na po kayo rito ng konti. Titingnan lang po natin sa unahan kung okay po talaga yung hanggang dun sa may Bicol na kalsada. Dito mga kaibigan, mag-iingat po kayo sa may release po ng Calawag kasi malalim po yan. Ayan o. Tapos malubak po yung parte pong kalsada po rito sa may release. Kaya sobrang mag-iingat po kayo dyan kapag napadaan po kayo rito, lalo sa mga motor. Eto mga lods, mas maganda po dito po kayo dumaan sa may bandang kanan, sa may simento. Huwag po kayo dun sa may asfalto kasi malubak po yung parte po dyan. Mas okay po dumaan po rito sa simento. Yan o mga lods, mga kaibigan, yung sa may asfalto, may mga uka, tapos may mga lubak-lubak po dyan na maliliit. Kaya dito po kayo dumaan sa bandang kanan. Pero mag-iingat kasi eto meron pong biglang lubak. Ako po, lalagatap talaga yung mga shock po natin dito. Bali wala po yan sa malalaking sasakyan, pero sa atin ng mga maliliit, ako po yari. Dami po palang lubak dito mga lods, mga kaibigan. Na yan oh. Nagkalat po yung lubak po rito sa may Calawag, palabas na po yan, punta na pong Santa Elena. Dami po mga lods, sobra. Ayan oh, kalat-kalat. Mamimili ka na lang kung saan ka lulusot. Ito yung sigurado na magbabagal banda po dito talaga. Napakaraming lubak po dito. Pero may mga naayos na rin naman na katulad nito mga lods na makalsada. Medyo maayos na rin. Ito mga kaibigan, mga biyahero, maganda na po yung kalsada po rito. Bagong gawa. Maayos na. Medyo malapad. Kaya makakabilis-bilis na rin po tayo rito ng konti. Ito mga kaibigan, tuloy-tuloy yung magandang kalsada. Ayos at magandang pagkakagawa. Bagong-bago. Kaya maganda yung biyahe po natin dito. Paglagpas po dun sa may Malupak, mula po dun sa may terminal po ng Raymond, tuloy-tuloy po yung lubak dun. Pero dito maayos naman mga lods, mga kaibigan. Maganda na po yung kalsada po rito na pagkakagawa. Tapos na po yan. Yan o mga lods, maganda yung pagkakagawa po nila. Medyo mahaba po talaga yung kanilang nagawang bagong kalsada. Tingnan lang po natin kung tuloy-tuloy na po ito hanggang sa may Santa Elena. Pero mukhang eto mga lods, may umpisa na naman po ulit. Pinatikim lang po tayo ng halos wala pang 1 kilometro na maayos sa kalsada. Eto na naman po yung sasalubong ko sa inyo bago po mag Santa Elena. Ito mga lods, mga kaibigan, nasa may bandang Calawag, Quezon po ito. May mga parte naman mga lods, mga kaibigan, na medyo maayos pa po yung kalsada. Di pa naman po lahat ganun kalupak dito sa may Calawag, Quezon. Pero mas marami po talaga mga kaibigan, mga lods, yung lubak kaysa sa magandang kalsada po rito sa may Calawag, Quezon. Palabas po yan, papunta pong Santa Elena, pauwi na po ng Bicol. Ayan mga lods, oh. Talagang sobrang iwas pa kayo. So, di mo alam kung saan ka pupunta rito sa mga lubak ng Calawag. Sana matapos to agad. Nako po, ayan, may mga ginagawa po kasi rito, kaya medyo matagal po talaga yung eto, lalim nito mga lods, ang dami. Pero ito maayos na naman. Pero mas marami po talaga yung mga lubak rito sa Calawag. Kaya talagang sobrang mag-ingat po kayo rito kapag duman po kayo rito sa may Calawag, Quezon. Dami, ayun o, mga lubak lods oh. Pero dito may mga parte, yun nga po, sa bandang kanan po kayo dumaan kasi mas iwas po kayo sa lubak po sa gitna ng mga aspalto na ginagawa po doon na dito. Eto na mga kaibigan, papasok na po ako ng Quirino Highway, papasok na po ako ng Pabicol. Eto, pag diniretso nyo po yan, papunta po yan ng Daet. Pero dito tayo papuntang Legazpi sa amin sa Albay. Papunta po ako sa Pulangi. Pero yun nga po, sa may bandang Calawag, Quezon, ako po, Lopez, papasok. Mula sa Lopez, yung may ginagawa po doon sa Lopez, hanggang doon na po sa may Calawag, Quezon. Ako po, grabe, iwas po talaga kayo ron. Eto mga lods, mga kaibigan, ang sitwasyon po rito ngayon, papasok po yan ng Quirino Highway. Medyo maayos naman po mga lods, may mga konting lubak-lubak lang pero hindi siya ganun kalalaki.
Kaya medyo makakabilis-bilis na po tayo rito ng konti. Maganda mga kaibigan, mga lods, nag-enjoy ako sa aking biyahe kahit na mainit yung panahon. Mas maganda na to kaysa maulan. Kaya talagang sobra. Ito, may mga parting sira pa rin. Mga ginagawa po rito sa may pagpasok ko ng Santa Elena. Papunta na po ito mga lods, mga kaibigan, ng Tagkawayan. May mga ginagawang kalsada po rito, pero maayos naman. May 2 lanes naman para madaanan po ng kabilaan ng mga sasakyan ng mga dadaan po rito. Kakapaayos ko pa lang mga kaibigan, mga lods, ng aking ball race tapos ng aking shock, pero mukhang lumalagatok-lagatok na naman sa daming lubak na nadaanan ko sa may bandang Lopez Calawag. Pero di ko alam mamaya sa may parting Ragay, Lupe, isa pa yun sa mga pinaka best ng mga dadaanan na talagang hindi ka nais-nais yung mga kalsada puron. Hindi naman lahat, pero salamat DPWH sa pagpapagawa ng daan ngayon. Pero sana matitibay at magaganda yung pagkakagawa po ninyo para tumagal-tagal naman. Di po kami magtitiis ng mga ilang taon, sira na naman. Ito mga lods, matagal na yan dito sa may lugar na ito, pero di pa rin po naayos yung kalsada na yun, napakatagal na. Doon po yun mga kaibigan sa Tabugon, bali boundary na po yan ng Tagkawayan, Santa Elena, sa barangay Tabugon. Yung mga hintuan po yun ng mga bus na nagpapahinga tapos nag-stop over para kumain. Matagal na po yung kalsada na yun, di pa rin po natatapos. Pero dito mga lods, mga kaibigan, maayos at maganda naman po yung kalsada po rito sa may papasok po ng Tagkawayan, Quezon. Kaya sigurado na maging okay po yung takbo po ninyo rito. Kalimitan mga kaibigan sa mga nasasalubong kong mga bus katulad nito, dalawa silang magkasunod ng Bubis Liner. Kukunti lang yung pasahero pabalik ng Maynila, pero pagdating dun sa Maynila, napakaraming pasahero, kaya kahit na kukunti lang yung kanilang pasahero, humahataw na sila pabalik ng Maynila para makapagkarga ng mga uwi, ng mga artistahe na katulad ko. Malapit na magsipag-uwian yung mga artistahe, yung mga di na marunong mag-Bicol dyan, yung mga di natuod na gaya ko. Hindi naman. Shoutout sa inyo mga kababayan ko. Ito mga lods, mga kaibigan, may mga ginagawang kalsada naman po rito sa may Tagkawayan, pero maayos naman po, tuloy-tuloy naman po yung biyahe kasi 2 lanes naman po yung pinapadaan. At maganda naman po yung kalsada ng 2 lanes po rito. Kaya wala po kayong dapat ipangamba po rito sa may bandang Tagkawayan, Quezon. Tuloy-tuloy po yung inyong biyahe po rito. Pero di naman po lahat perfecto yung kalsada rito. May mga lubak pa rin po. Pero kayang-kaya naman po iwasan. Di po yung ganun katulad sa Calawag, sa Lopez, na talagang grabe. Halos di nyo alam kung saan po kayo pupunta. Sa dami po talaga ng lubak doon. Sa dami pong sira. Pero ito sigurado. Mga ilang ano pa sira na rin to. Kasi marami na rin pong biyak, marami na rin pong mga sirang kalsada po rito. Ito mga lods, marami na rin po yan. Nilalagyan po nila ng mga asfalto. Pero sigurado mga ilang taon pa, sira na naman po yan dito. Ito naman pagkatapos ng ibang mga kalsada ginagawa, ito naman po yan ang gagawin. Kaya hindi matapos-tapos, hindi ganun katatagal yung mga kalsada po sa atin dito. Hindi ko alam kung bakit. Bakit nga po ba? Hindi masyado nagtatagal. Mga ilang taon lang sira na naman. Paulit-ulit ang ginagawang kalsada po rito. Pero sa norte po talaga, grabe, ang kaganda po ng mga kalsada po ron. Magaganda at matitibay po yung pagkakagawa po nila ng kalsada po ron. Dito po sa parting site, di ko alam kung bakit laging may sira yung kalsada po rito. Yung iba nga, kahit kagagawa pa lang, halos basta. Kayo na po bala umusga, yung mga dumadaan po rito. Ito mga lods, mga kaibigan, yung signage po ng welcome to Tagkawayan, Quezon. Ito mga lods, mga kaibigan, tuloy-tuloy po rito. Maganda po yung kalsada. Kaya magiging mabilis po yung inyong biyahe po rito sa may Tagkawayan, Quezon. Pero dito mga kaibigan, may ginagawa ulit. Kaya eto, one way na naman. Pero sigurado, isa rin to sa magiging trapiko na lugar, matraffic na lugar. Eto, sirang-sira. Ginagawa yung kabila. Ako po, grabe. Sirang-sira po. Yan, iba naging shock ko dito. Maalon-alon yung aking motor dito mga lods, mga kaibigan. Pero wala eh, talagang ganun talaga. Pero inayos naman mga lods, mga kaibigan, yung kalsada po rito sa may Tagkawayan, Quezon. Marami-rami rin po pala mga lods, mga kaibigan, ginagawang makalsada po rito sa may Tagkawayan, Quezon. Ito, isa na naman po ginagawa po nila rito, pero okay naman. Maganda naman po yung isang lane para madaanan. Tapos na siya, yung kabila naman. Pero mukhang matigas na rin po yung simento po dyan. Baka
ngayong Lunes Santo. Maganda na po yung kalsada po dyan, baka padaanan na po yan kasi matigas na rin po yan yung simento. Eto, maganda na naman po yung kalsada. Sa mga babiyahe po dyan ng mga Bicol, Visayas, Mindanao, masagay po umalis po kayo madaling araw sa Maynila para wala pong traffic, para kapag magliliwanag na, nandito na po kayo mga kaibigan, mga lods, sa may parting Quezon. Kung hindi man, nasa malapit na sa Quezon. Eto mga lods, mga ginagawa pong kalsada po rito, marami-rami nga po talagang ginagawang kalsada po rito sa may Tagkawayan, Quezon. Pero okay naman mga lods, mga kaibigan, hindi naman siya ganun nagtatagal yung traffic kasi konti pa po yung sasakyan ngayon ng mga umuwi tapos bumabiyahe. Pero kapag siguro Lunes Santo, naku po, yari, tambak na po yan, o kaya hanggang Miyerkules Santo kasi yung iba may mga pasok pa, kaya konti pa lang po yung bumabiyahe, konti pa lang po yung volume ng mga bumabiyahe ngayon ng mga sasakyan. Ito mga lods, medyo may mga konting lubak, maliliit lang, pero okay naman, maganda naman po yung biyahe po natin dito. Pero maganda mga kaibigan, mga lods, yung kalsada po sa may Del Gallego, Camarines Sur. Ito mga lods, mga kaibigan, papasok na po tayo ng Ragay, Camarines Sur. Ito na po yung ating isa pang inaabangan na lugar na alam naman po natin na talagang naglulubak. Ito mga lods, oh. Kaya kapag nandito na kayo sa Ragay, mag-iingat na po kayo, magdahan-dahan na po kayo. Ito mga lods, mga ginagawang kalsada po rito sa Ragay, marami po talagang ginagawang kalsada po dito kahit noon pa hanggang ngayon. Hindi po nawawala ng inaayos na kalsada po rito sa may Ragay. Ayan mga lods, oh. Medyo yung tulay po ng Pacolago Bridge po ata ito sa Ragay. Dito yung medyo may ginagawa pa rin. Nag-iingat po kayo rito, wag po kayo masyado magmabilis kasi yung kalsada po rito talagang sirang-sira. Pero yung kabila ayos naman, baka papadaanan na po yan kapag ngayong Lunes Santo, kapag marami na po yung volume ng mga sasakyan na uuwi sa mga probinsya ng Luzon, Visayas, Mindanao. Eto mga lods, oh, maganda naman po yung kabilang lane. Sana kung matigas na yan, padadaanin na po yan, baka padaanan na nga po yan. Pero dito po muna tayo magtsatsaga sa kabila. Magantay na muna sila dyan, kami na muna yung dadaan. Bilis ng pick up, ah. Pero baliwala kasi yung lubak yan. Uy, bilis. Yung pangarap na lang po talaga ako sa kanya. Eto mga lods, okay naman yung kalsada ulit. Pagkalagpas niyo po doon sa ginagawang mga kalsada po ron sa may Pacolago Bridge, dito tuloy-tuloy na po tayo. Maganda na po yung kalsada po rito. Dami mga truck na po, kaya ito pupunta. Kanina ko po ito nakakasabay mga lods, mga kaibigan, sa may bandang Quezon. Marami sila niyan. Ito mga lods, maayos naman ulit yung kalsada po rito. Hindi ko alam kung anong barangay na to dito sa Ragay, pero okay naman, maayos na. Hindi kaya to Upper Binahan o Kulakling. Basta ganun dito mga lods, maayos na yung kalsada po dati na lubak-lubak. Ngayon maganda na po yan. Ayan, oh, maganda na po yung pagkakagawa po nila rito. Talagang pwede nang kayo magmabilis, pero syempre ayun, ako po, lumagatok na naman ako. Kala ko okay na yung kalsada. May biglang sira pala. Nawaw mali ako ron, kasi ganda ng kalsada eh. Tapos eto mga lods, biglang magdaan-daan pag may magandang kalsada kasi talagang sira na naman po rito sa parting kalsadang ito ng Ragay, Camarines Sur. Ako po, grabe. Yari, ito talagang isa pa sa magpapatraffic sa atin, sa inyo kapag uwi po kayo, kasi ako nauna na po ako sa inyo. Ito mga lods, oh, ang dami na namang ginagawang kalsada po rito sa may Ragay. Grabe, ang daming ginagawa rin pong kalsada po rito, kaya sobrang mag-ingat po kayo rito kapag dadaan po kayo. Huwag pong masyado magmabilis. Marami-rami po talagang ginagawa at marami rin pong lubak na kalsada po rito sa may Ragay, Camarines Sur. Ito mga kaibigan, kapag may nakikita po kayo dyan ng mga tao, mga bata na nangihingi po ng barya, ito mag-ingat kayo kasi talagang lubak po yan. Yan po yung parting malubak po rito sa Ragay. Ako dati di ko napansin yan, bigla akong mabilis, tapos naku po, grabe, buti na lang nahawakan ko nung ayos yung aking manibela. Pero ngayon naging ano ko na yan, tanda ko na kapag may mga ganyan ng mga bata na nangihingi ng barya, sigurado may lubak yan dito sa Ragay. Ito pa, meron pa, kaya dahan-dahan, ang laki, lalim ng lubak. Talagang grabe.
Malapit na ito mga lods sa may Ragay Park. Ito yung kinayod na kalsada mga lods, mga kaibigan, dito sa may papunta po ng Ragay Park. Yan, may gasolinahan dyan. Dati dyan ako nagpapagas noon, pero ngayon kaya pa. Sa Sikupot na lang ako mga lods, mga kaibigan. Pero dito mga kaibigan, mga lods, sa parting Ragay Park, Ragay Camarines Sur, ayan po yung sitwasyon. Magkikipagpatintero na naman po tayo rito sa mga lubak. Kahit nandito naman sa may tapat ng Ragay Park, grabe, di pa po inaayos. Oh. Grabe, sirang-sira. Basag na basag yung kalsada po rito mga lods, mga kaibigan, sa may Ragay Park. Eto, pagbaba natin ng konti, may ginagawang tulay po dyan sa may Raymond Bus Terminal ulit, na medyo matagal na rin po yung tulay dyan. Di ko alam kung kailan po nila yan tatapusin. Napakatagal na pong gawin pero di pa rin po natatapos ang kalsada po ay yung tulay po dyan. Kaya ito, grabe, sirang-sira po yung kalsada po rito mga lods, mga kaibigan. Ito po yung tulay mga lods ng Ragay. Okay naman, nadadaanan na po yung kabilang lane na medyo maganda po yung kalsada, pero syempre sana matapos po agad. Ito mga kaibigan, pagkatapos dun sa malubak na parte sa may Ragay Park, medyo okay na naman yung kalsada po rito. Papunta na po ako rito ng Lupi, Camarines Sur, na isa pa po sa abangan po natin na talaga naman alam natin na wow, ito mga lods, bagong gawang asfalto, yung asfalto po nila rito. Wow, salute sa inyo mga taga DPWH. May maganda naman pong nagawa ulit, di naman po lahat nasira yung kalsada, pero dito maayos, maganda. At yung pagkaka-asfalto, ito mga lods, mga kaibigan, papunta na po tayo ng Lupi, Camarines Sur. Kapag nandito po kayo sa may Lupi, Camarines Sur mga lods, mga kaibigan, papasak po doon. Dito po kayo sa mga bandang semento na kalsada. Huwag po kayo sa gitna. Kasi maraming lubak po talaga sa gitna yung mga inaspalto na mga kalsada. Pero dito mga lods, mga kaibigan, sa kanan, eto mga ginagawa po talaga rito yan. Kaya asahan po natin na medyo magbabagal po kayo rito sa may parting Lupi sa Camarines Sur. Pero okay naman mga lods, mga kaibigan, passable naman po kabilaan, kaya wala po kayong pangamba. Eto mga kaibigan, yung sinasabi ko sa inyo ng mga kalsada, kasi dyan po talaga sa may parting asfalto na yan, halos maraming lubak, tapos sira po yung kalsada po dyan. Kaya kailangan dun po kayo sa may parting eto, yung simento, dito po kayo sa bandang kanan kung papunta po kayo ng Bicol. Kasi yan, sigurado pag dyan kayo sa may asfalto, naku po, didisgrasya po talaga kayo dyan sa lubak. Pero dito marami pong ginagawa po rito sa may Lupi, sa Camarines Sur. Asahan po ninyo, eto dati, last year, ito rin po yun, yung sobrang traffic na talaga marami ilang oras na natatraffic po rito sa Lupi dahil sa kalsada po na nasira. Tapos may mga gumuho pang kalsada. Pero eto, inaayos naman, pero sigurado ngayong uwian na mahal na araw, asahan na po natin yung pasensya po ninyo. Kasi talagang maghahaba po talaga yung traffic po rito, kasi minsan one way lang po talaga yung mga kalsada dahil nga po sa ginagawa. Kaya wag pong asahan na magiging maayos po yung takbo po ninyo dito po sa may Lupi, Camarines Sur. Napakarami pong ginagawang mga kalsada, marami pong mga lubak po rito. Kaya isa po yan sa mga iingatan po ninyo ng mga pag-uwi po tayo sa mga probinsya po natin dito sa Bicol, Visayas, Mindanao. Ayan mga lods, sunod-sunod po yung ginagawang kalsada po rito. Kaya asahan na po talaga natin yung magbabagal po kayo rito sa parting ito ng Lupi, Camarines Sur. Ito mga lods, ito talaga yung kalsada ng Lupi. Grabe, wasak na wasak pa rin kahit noon pa. Hindi pa talaga to naayos ng talagang ayos. Hindi ko alam kung bakit siguro dahil sa lupa na rin, no? Kaya ewan ko kung bakit di nila talaga maayos ng todo yung kalsada po rito sa Lupi. Napakatindi. Kaya grabe no? Mahaba po yung pila po rito. Mabuti motor po tayo, nakakalusot po tayo. Kaya ayan, grabe po kasi yung sira po talaga ng kalsada po rito. Papasok po yan ng, ito yung sa papasok po ng bayan po ng Lupi, Camarines Sur. Ito po mga kaibigan, yung Lupi sa Andaya Highway ng Camarines Sur. Asahan po ninyo na talagang hindi po maganda yung kalsada po rito. Mag-ingat po kayo rito mga lods, mga kaibigan. Ito, papasok na ako ng Sipukot. Ayan yung malaking toyo sa kanan na sira na. Grabe rin dito.
may mga parting kalsada po rito na sira pa, pero ngayon okay naman dito sa bandang unahan. Papasok na po ito ng Sipukot, Camarines Sur. Magiging maganda na po yung takbo po ninyo rito. Pag papasok na po kayo ng palabas na po kayo ng Lupi, papasok na po kayo ng Sipukot, yung mga ginagawa lang pero okay naman, passable naman po yung kabilaan, kaya hindi po magta-traffic po rito. Magiging maayos po yung takbo po ninyo rito. Papasok po ng Sipukot. Magaling si Idol Raymond nagsisignal na may kakanan, kaya ibig sabihin paliko yun. Isa yan sa mga driver na talagang inahangaan ko, yung mga ganyan na marurunong na nagsisignal siya sa mga kasunod niya. Minsan kapag nasa kaliwa naman na overtake kayo, magsisignal siya na wag overtake kasi nga may kasalubong. Pag nasa kaliwa naman po yung signal light niya, pero kanina yung signal niya nasa kanan. Eto na mga kaibigan, nandito na tayo sa Sipukot, Camarines Sur. Asahan na po ninyo na may mga ginagawang kalsada pa po rito. Ayan o, sa may tapat po ng mga kainan at gasolinahan. Naabot na tayo ng gabi mga lods, mga kaibigan. Nandito na ako sa may Pili, Camarines Sur. Yun nga po pala mga lods, mga kaibigan, mula po dun sa Sipukot. Maganda naman po yung kalsada, pero may mga ginagawang kalsada lang po talaga ron. Pero maayos naman po yung kalsada ng kabilaan, passable naman po. Ginawan po nila ng paraan para hindi po magka-traffic. Pero may isang ano po doon na one way, pero okay naman, hindi naman po ganun katindi yung traffic. Andito na ako mga kaibigan, mga lods, sa Bato, Camarines Sur. Malapit na ako sa amin sa Pulangi. Sunod na bayan yun na, yung Pulangi, unang bayan ng Albay. Sa mga babiyahe po ng long ride, long drive, mga talagang malalayong biyahe nito, check nyo po muna yung mga sasakyan po ninyo, yung mga motor na babiyahe, kasi hindi po biro talaga yung kalsada po na inyo pong dadaanan. Napakatitindi at malayo po talaga. Kailangan po naka-check po talaga lahat. Kung sakali po talaga bago yung mga gulong nyo, bago yung shock, lahat. Higit sa lahat mga kaibigan, mga lods, maging condition po yung sarili nyo at talagang mag-pray po muna kayo bago po kayo bumiyahe. Minsan ako kahit nasa biyahe talaga nagpe-pray pa rin po talaga ako pag hinto ko, kaya minsan nasa biyahe po talaga para gabayan po tayo. Sana magkaroon po kayo ng guide sa mga nasabi ko po sa inyo mga lugar na iiwasan po ninyo na medyo matraffic po talaga o kaya naman ginagawang makalsada. Ingatan po ninyo yung mga sakay po ninyo. Maraming salamat po sa panonood. Sa Bato, Camarines Sur mga lods, mga kaibigan, may mga ginagawang kalsada. Tapos dito rin po sa amin sa Pulangi. Nandito na ako mga lods, mga kaibigan, sa aking pinakamamahal na bayan. Welcome. Maray nag-aabi sa inyo nga amin, mga kababayan kong Pulanggenyo. Kumusta ka mo? Pinapabomba ako. Kala nila big bike yung dala ko. Hanggang pangarap na lang talaga yung big bike mga lods, mga kaibigan. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa inyo sa panonood. Sana mag-enjoy po kayo sa inyong bakasyon ngayong Semana Santa. Maraming salamat po. God bless po. Ito yung papasok sa amin, madilim. Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Enjoy po kayo sa inyong bakasyon. Mabalos, sa Indugabos. Salamat.